Di ba kasalita ni Lay Kanapoluan, anak, siya, tinam. Dear Manong Nemi. Idi ubingak kad addan puot ko, addan makuna anakem ko, sapsapula kon ninanang ko. Ngayon ti sungbat, ti mga ayawan kanyak, ket awanin ninanang mo. Kay pas ngay kalaeng arig na, pinanawan na kayon. Nga di mangibagbaga, Manong Nemi, ket iso ni Lula Sabel, nga ina ni Tatang. Duwa kami ngagkabsat, Manong Nemi, siyak tinaudi, idinto tada kabsat ko nga lalaki nga ni Kuya Bert. Nukasta, nga iwanan nak ni Kuya Bert, Manong Nemi. Kuya, apayatin ko. Nang puutan ni Nanang, at lalaki mo idin, Kuya? Idi adan, idi panawan na tayo ni Nanang. Nagtunged, Manong Nemi. Sigurong kusta, nakit-kita mo ni Nanang. Nakit-kita ko. Graduan na kidi. Idin to tasika. Kay pas ngay nakakalang. Talo nga bulan mo. Idi pumanawan ni Nanang. Apa yung pinanawan natin ni Nanang, Kuya? Tsaka mo sumbatan natin ko. Yung mawarang ako ni Nanang, at damat ni Lola Sabel, nga isuti kaslapan naka inata, Lola tapayen. Ni Tatangay, at ni Tatang, isungar dagsapsapol, ni Tatang, no, saan mo kani kayat nga sa pulan ta ni Nanang, Manong? Uray kayat ta, di ta amot pang sa pulan ta kinkwana. Kahit ni Tatang, di na sinapol ni Nanang. Sinapol na nga tamot ang sa bali mat na sa pulan na. Api ka sa balit na sa pulan na. Iti ka story nga kambayagan nga awan ni Nanang. Nangalamat din sa baling asawa na. Kaya nung ni Tatang, Manong Nemi, di pagsaludsudan. Tang, anak, kapay nga awan ni Nanang. Talobulan mo pala hindi panahon na tayo ni Nanang yun. Tapay, tsaka mo sumbatan, anak. Imposible nga, di amot kapuna. Di amot kagapuna kita, di na maanusan tirikat. Tanang arot kat ni. Construction worker ak madlahan. Di na maanusan tirikat. Isod kapuna ng edi may pas ngayon nakan. Pimanawan. Yoro-ore na lang edi may pas ngayon ka. Anak ko mga, anak intukot. Kumakit pimano edi sikugnak pahilaan. Tapno, itara, at nanakim ko, amo ko no, sino ni Nanang ko? Nabimbinas tayong batinak ka. Api ko na yung nabimbinas tayong batinak ni Nanang. No, adan sa baling asawa ni Nanang mo ita. Baka damit ng kamsat mo. Baka na jay may kaduwang asawa na kat sana kabigbigan nga putot na. At sana ka mataputot nga talaga. Baka kakaasikan tulain. Mairumin ka. Basta, wananak. Hanga bali anak, tadamat ni Nanang, nilulang iyo. Ngayon ko na ni Kuya Bert, sinapol mo ka ni Nanang, ngayon sa balit na sa pulam. Daka nun sa baling asawam. Kasapulak, anak. Kasapulak. Kapot na pinanawan na kanti asawam, nangalakamatin sa baling asawa. Ngayon sa amit nga isot Nanang mi. Dumdito digundaway nga.
ibati kayo nga agkapsat, itisidog ni lolang yo. Anya? Kahit mo sa untanang, apos tawan ni nanang, pumanaw ka pa'y nga tatang mi? Ang abalit sa sarong karang kayo to. Ken subsurtarang kayo. Orita, no, graduarin ni manong mo, iti elementaryo, no, high school man timandanon na, mabalin na tumatentek trabaho. Ken nagtabtrabaho to ni manong mo, si kanto lang yung timabati kinilulang mo. Agbasa kanto. Agbasa akto. Wala tanala yung nilulang mo nga mangisuro ken ka. Pagbasahin na kanto ako. Aging katikayat mo. Luan yan to tikayat mo nga kurso, Leia. Ngayon makitak to pingatan ni nanang. Agsublin to ka na ni nanang ko, ha, tatang? Saan nga sinungbatan ni tatang deta nga sa lutsud ko, nga sinalutsud ko kay ni Lola Sabel? Lola? Apok, apay. Leia, apay. Saan nga sinungbatan ni tatang ti sa lutsud ko kay kuhana? Ang amin deta nga sa lutsud mo kay kuhana. No, agsublin to pa'y ni nanang? Siga man lamang sumbatan, Lola. Saan tayo nga amo, anak? Nagsubli pa, walo sa anin. Apay. Dinak nga tamalaglagip ni nanang ko. Siyak nga pinanawan na, hindi maladaga ka pailaing. Mabali man siguro nga malaglagip na ka. Wala, sa mo na pampanunutan na tapok. Ora ka tatakmat. Siyak tinam, siyak pa'y nilulam. Ha? So nga hanggang gluk-luko, agsingsingpet ka, isuro ka karagin trabaho tiyo nagtibalay, ori obing ka pa'y, amok nga kaya mon, isuro ka lakin di. No isuro na, Lola. Pagsaya atak, kahon ah. No amom taglaba, amom tagdalos, amom tagluto, ken tultulo nga nasingpet ka, ken nagbasa ka nga nimbag, pagimbagam. Tano agasawa kanton, amom aming nga trabaho tinagtibalay. O, gasawa? Sinun to nga tatabaling asawak, Lola? Nasinun isagot nga po Diyos kang gaakin di so. Nangasawa nga rudmanin ni tatang manunemi ti sa bali a babae. Kadidi, tapanawan na kami. Nagsangitak siyempre. Tatang, awal lang aro din dinanang ko, kalpasan na pumano kayo pa natatang mi. Adamat ni Lula manan. Ang pingiming nga saan na kami ngalain kini kuya? Saan nga mabalin? Taday tat na nagtulagan mi, iti may kaduang asawak. Saan na kami akayat? Tapnawan ti buag, baling nga problema. Apay, no talagang ipatpatag na kayo data, may kaduang asawain nyo akit ipatag na kam kumamit. Apay, adaka din anak na sa bali. Awang pahinak. Aganak to pa'y lain. Ngagbaling nga kamsat yo. Gabot na masikugan na sunan. Asinag kami laeng, alis to lang umay kay sarungkaran kiniwanong mo. Tapos takit umay ko ited, iti support tayo. Urin o adan asawa, supportaran kailatan ako. Rona, ito no, makapagtrabaho man ten ni manong mo. Kasanon saan na kaming magngumay sa sarungkaran? Aman anak, saan kayo mabaling nga baybayan? Hanga umanahin ti masapsapulan ni Lula yo, para ka na kayo. Sige na, maramid mi Nakapimpi man kami pa yung kapsad. Ubos tawan na lang mi, awan to pa yung tatang mi. Sarsarong karang kayon to, saan kayo nga baybayan? Urit at damat ni Lula yo.
Kasta nga ron tinapasamak manong nemi maminsan ti makalawas nga sumarongkar ni tatang. Uwan, uno saan mamindwa ti makabulan. Uno saan maminsan laing ti makabulan. Inagbasa akon manong nemi inlalaing ko. Nagbalinak ba't nga nasingpet, nagagat, gabatan naling ba't nga mangisuro ni Lula kanya. Ni Lula manong nemi ngagburburda, ado digiti awat na nga bordaan manong nemi nga isumit iti pakakwartaan na. Iti nagraduaren ni manong nemi iti high school nagtrabaho matten. Sumursurot matten kinitatang iti construction. Kada kami langin kinilula manong nemi iti kakanawin nga mawat bati dito'y balay. Nagraduarak matten ti elementarya, bumalasita nga akon manong nemi kadag agbasak matten iti high school. Iti high school manong nemi, adun di kita'y mangpaspaswit kanya. Yaya, napintas ka. Thank you. Arman ka man. Awan pa ilakan niya di kita. Ubingag pa'y. Kunak mo ta, manong nemi. Ado nga di kita kaskola, kengayim ko babae. Laya. Pudno ka di nga, awan nanang mo? Awan pa'y tatang mo? Kasano ko mga nayanakak ko man awan nanang ko? Kinawan tatang ko, alaman? Ti kano lang, bakit nga lulam ti kadtuam, pati manong mungkit awan. Diyak napuot na ti kada ni nanang ko. Imbag kini manong, tanakita ni nanang sakbay nga pimanaw. Ni tatang met, nangasawat sa bali, pasari o may sumarongkar. Pakpakumustahin nak, suportaran na ti panagbasa, kandi panagpiyag ko. Di ka rin mailo ti mandaan di tina. Mailihwak no masapol ko tina, damat ni Lula. Ada inak, ada pelulang ko. Kitsi ka, Tesi. Siya, kompleto ka. Ada lulo, ada lulak, ada papang ko, ada mamang ko, ada kakapsat ko. So nga, nagasat kayo Saman to ka lang nga taas sa pulen tinam. Pagasik to ka sa pulen. Ngayon, kas pagarigan tasang ko masapulan, tiyak pinakikita, retrato, ompay. Barbaring no isuntot o may mangkita kanya. Mangkumusta kanya. Baka no adnan to, bakit nga mangibaga, anak, siyak ti inam, no kunanan to kanyak diso. Hindi na puputan, di pa naglabas, di pa nawain, manong nemi, agraduara ko ni ti high school. Siyempre, ni tatang manong nemi, ti may nangabay kanya. Kaya di malpasan ti programa, kaduwami ni tatang, ni Kuya Bert, kaya ni Lula, nga nagsagana, kat nagayap kami mata na nga, nagiti karoba, tapno ubay na batin makipaala, iti pa nagturpus ko iti high school. Sagbay manong nemi, nga nagahawid ni tatang, iti balayda. Iti kadantin na nga asawa na kendua. Di kiti putot na manong. Leia, tang, nakabalbalasan kan. Di ka ba ilang makinubnubyo, ha? Agbasa ka ti college, kayat mo. Kit pagbasahan naglagi di tatang, kapit nga saanin. Ito na lang ta, Jack may kari nga, may pinsan nga parang suportak kang anak. Ay kadwa, adamat din kakabsat mo. Agkas-kasera kam lang. Sa samot nga humatot sa sweldo, akas ka, construction worker. Ngayon doon tulungan anak ni manong mo. Nasya to na Bert, ay tang, makadtoy. Abi ka ditang, numampasan ka nagturpos ti college anak. Ano nga tano, pag tinulungan ta nga
igastusan ti panagbasa ni ating mga Leia. Oreso lang, hindi makapagturkos. Hanggang palagas asawa ka na yung girlfriend mo. Ay, ada girlfriend mo, kuya? Nabayagin na, may katlupay ka na dyan. Iso paggasgasto ka na duma. Iso nga, nung nadumagat siyang ka, may kanri ka sa pula mga kwarta. Kaya mong pagnanagamatin ko, ikarik. Kaya ba't nakurang ti suporta ni tatangking ka, tadamat kakapsat ta, iti sa bali ngayon na. Siyak, hindi mang pabasakin ka. Kuya? Peso? Hanak pa lagas asawa. Kitap nung digas takit sigurado. Agpatuloy ako ng agabrod. Kaya? Agabrod ka, kuya? Gas na nagsalita kami kay ni tatang. Padasag na gasat ko siya di Saudi. Ang tangang yung kita skilled worker akman. Alam na sigurado nga masuportarak di ba nagbasam. Pagbasayan ka din ko. Basta lagit may karim ha. Ipas nagmatagbasa hangka pa lang makiboy-boyfriend. Inarakop ko ni manong ko, manong Nemi, agyaman at manong naimbag kakapsat sa akin sublat nga narakop ni tatang. Tatang, di ko na ipakadanagan. Di pamilyam, tinasken nga i-concentrate mo nga suportaran. Ore na damat dito ni Lola. Napigsapa lang ni Lola. So ako pagdalagan nyo. Sige. Sabay ko man ako. Tas umayat tibiyag nyo. Bert, lumapagbasam ton niya ading mo, panunutom tumantentag pabilya. Nagtultuloy ka sa abroad. Muna-unay, magpatagdar ka di bukod yung abalay, kanti, para na masakbayan di pamilya. Kahit nukas parigan lang, taka sa pulak tutulong nyo, tapno tulungan tayo, dagiti kakabsat nyo. Sapay ko ma, tas ang kay tuunay, saan kay tumat nagpaida. No mamirisik dagiti pasamak manong Nemi, apay nga tanga takas to iti klase na nga pamilya. Ada inak ngam sa dinutayan na. Ada tatang ko nga madamat sa balin nga pamilya na. Imbagtada ni Lula. Ada kapsat ko manong Nemi, ngam umadayo at mapanag-abroad tapno matulungan na. Kasapulang ka diti kastoy panagsakripisyo tapno matungpal dagiti rapaap. Kasapulang ka di ngagunuden ti balay ki uray no awan ti ina. Idinto manong Nemi tanyo iwaras ko ti ba nagkitak iti aglawlaw adda dagiti pamilya nga kumpleto. Adda ama, ina, lolo, lola ken isuda nga kakapsa. Aduda nga agtitinulong. Adumat manong Nemi dagiti karuba manong Nemi nga adda amin nga handa kakasinurutan agaapada agiinimon da. Sa bagay, nabimbindas lang arudan di kastoy. Awan ti kaapa, awan ti kaimon, awan ti kainagaw. Saan ka di manong Nemi? Naroon na idit addan ni manong ko a bird sa abroad. Ni tatang mamanumatan nga bumisita dito'y balay, dududwa kami kini Lula. Impas nagkuhurog tinagbasa manong Nemi di kursok accountancy. Adak idi ni ti third year college manong Nemi idi ta jakmaten materretirik nak. Numampaing karik idi manong Nemi nga sa anak paila makiboy-boyfriend. Ngam ka po tanagbalin nga nasinged titunggal may sa kana kami kini Nelson. Since adaham ti first year college, second year. Kadidi, tadaham ti third year manong Nemi. Naipudno ng kanyak, nga saan lang nga may sakas gayem ti marikna na para kanyak. I love you, Leia. Nakarkaro pa nga, gayem. Nakarkaro pa nga, kapsat. I really love you. Oy. Ibagag idi nga do, adda panggip mo nga mangarim kanyak, basta din ka. Diya kaya, as a friend lata. Awan maramid ko.
no isuman ti kayat mo, nga as a friend. Iman niya kami ti marigam kanya. Iba't patignak, di ba? Iba't patignak mo, takas ti mariknakin ka. Di gawin? Saan mo nga ulbudin petirik nam? Gabot na madlaw ko, mabasak ka na kita matam. Nelson, lungamin ta, agkarelasyon tan, ag-sweetheart tan, sa lang as friend. Ang mga no, marakop nak, marakupeng kamit. Ang mga no, agkanak, kat agkang kamit. Ang mga no, makalipat ta. Manano, kahit saan ka man baybayan. No. Kasi nung nagsiguga ka saan pa nakaraduar laman. Nelson, diya kaya't nga saan ko matungpal ti kari kinimanong ko amang pagpabasa kanya. Diya kaya't nga saan nga matungpal ti kari kinyan tatang. Diya kaya't. O sige. Di aging ka lang ti holding hands. No di mo kahit ti arakop ka nagek. No, sagpabinsan lang aging narakop ta. Ramanak digiti lips mo. Ramanak digiti lips ko. Ano no? Basta lahat talaga aglablabes. Kasanon no. Ay mayanot ta ti suliso. Kasanon no. Awan ti pagdanagam. Taoray siya, kadya kayat nga masikugang ka. Takayat kumit nga, awan ti makatundayan terapa ko. Agbalin nga inspirasyon ta, ti relasyon ta. Sige. Onta nga roden? Di ontan? Dato ti kaya, marakop ka nga niya. Siyempre, arakupan ka No, may parik na ka talaga tiragsak ko. Kan may parik na ka talaga panakayat ko keng ka. Kan silang arakop. Kitam talaga. Naraman akong na kinipipig mo. Nakimas. Sa wali man di magbagam. Maminsan mapay. Salang mamaminsan dan ka na ayon latan sagpaminsan lang. Manong name nadaan ako ni ti boyfriend kat sangko na tungpal iti karik kini manong kini tatang kastamatan kini lulwa. Ngayon kas iti karik ti bagik manong name nga saan kam kang glablabes. Malain ti holding hands, sagpaminsan nga arakop ken bisito. Sana kat ibaga manong, tagboyet sine. Ano to barato to nagtipagsin yan? Baka santa nga, masurusurutan ti boy-boyan ta. Baka iso ti, baka arusan tirik nata nga mapan nag-hotel. Hindi lang boya bi. Dakayat. At ito ginigon daway manong name nga malpas ko di assignment ko makapag-review agbot talingak. At ito kiti malaglagip ko. Kumusta ka tan ni Manong? Idaling kalman tinaudi nga panagsalita mi. Iti cellphone. Kumusta ka tamat ni tatang? Matipang tawag kang kuhana. Kumusta ka tamat na ni kakabsat ko? Kakabsat ko ti ama. Kumusta nga tamat din ti pudno ngay na? Si bibiyag pa'y nga ta. Manumit iti kabsat mi ken kuana. Iti lalaki nga nakidinaan na. Kalpasan nga pinanawan na kami. Dumting tungata ti gundaway. Nga damang ibaga. Anak siyak ti inam. Kinun ko na kitinakam ko manong name ket ba siyempre madlaw mat ni Lola. At nagsakit ni problema na tayo napintas nga apo ko ka. Lola, di lang mamin ano ti panawan niya. Kaano lang di damok asaludsudan kada kayo na sa dinutayan ni nanang ko. Ita, malmalpasen ti lasem.
iti kadak di third year college. May sandulaing nga tawen, agradwarak ton. Nananaya ko na balasang, oh. Ano ko na? Nananaya ko na balasang, hindi pa ilang ang balasang ka. Mag-worry ka po. Kita ka man tabibig mo. Apay, Lola? Saan nga virgin di bibig mo po? No, ala ni Lola. Saan ka na gulbod pa? Agpadpada nga babae. Kit ambok no saan nga virgin ti bibig ti may sa babae. Baka no, saan ka nga gulbod pa po? Sa mga natungpal, ti karim kada kami, kada tatangkin manong mo. O nga bali, lulat ako. Ang kamot nga glablabes, o ti makitam, nagpudnukan. Tiltiliwan, takbad ngamin, di nagpudno ako. Malasin nyo, imbagsibli, malasin nyo saan nga virgin di kitilips ko. Talaga, mate, sinintir ka lang. Kaya yung papilin mo kung mga virgin, pailaeng, awang pa'y boyfriend mo, edi saan ko umamat ngayong papilit. Dinatiko ka, natiliwang ka. Tukos ano, naglaing ka ngagtiliw, Lola. Ay, apo, basta dyan ka rin, mapok ka. Pagsaya at amitlaing, no talaga makapagturpos ka. Ken, adanton na, nabintas nga trabaho. Kaoray no awan ti inam, nga lula lang ti adda, kapsat kan datang. Nga awan dapat ita, adayuda, kaya't makapagturpos ka. May kang katinaranyag amasakbayan. Nagtultuloy nga rod manong nimi iti panagbasak ada ako niti fourth year college. Kaya't siyempre nagtultuloy iti relasyon mi kini Nelson. Nadadigdi gundaway manong nimi nakapapaut iti panaglanang digi bibig mi. Numaikang kami iti gundaway nga awan ti makadisturbo ka na ka. Nadadigdi iti gundaway manong nimi mariknak ni salagsak ni Nelson ti dakulap na iti barokong ko. Nadadigdi iti gundaway manong nimi nga aprusan ng iganan dagiti maselan nga pasat ti bagik. Kas kalakayat kun nga ituyak ako na damano. Ngam no malagip ko manong name ti sakripisyo ni manong ko. Nagtrabaho di abroad nga bang pagpabasa kanyak. Rumukatak. Laka, Nelson. Apay. Gapunta ka sa pulantan, di ba? Kayat mo. Kayat kumen. Aramitan tan. Uri kita datan iti fourth year college. Jak kayat. Kagura ka no pilitan na. Tandali ako masulisog. Kaya ka. Gaputan nagmayat, di ba? Kasla ada ragsak ka kayat tangatun uyat. Kasla ada rumwar nga saan nga makarwar. Di kami? Di ka makawatan? Ano di kahit na rumwar nga saan nga rumwar? Una tanaka close pa ilaing keng ka. Jadi ada rugso marikrik nang kakayat mo nga tunuyin. Kayat mo ti makadanon. Ngimsang ka makadanon. Gabuta? Gabutan niya. Gabutasan ko pa'y nalukatan. Ngayon once nga lilukatakon, dahil agkuyugtan nga agampahayag, magtukno damat nanti kang atuan nga langit. Palibagbagam. Nga kaslamok no anyat kahit mong sawit. Itad kong tikinabirhen ko, tamno ma-openin ti ruangan ti kuweba ako nada, ti ruangan ti langit. Kawan. Ngap no ma-epek sa matan na di urge mo. Dati ko natin, mabanda ti climax. Kamang nga nito pagsalitaan ta. Agraduar tapay, agtrabaho tapay, into nagasawatan. Sige, edad kunton kan ka.
Aging ka manong name ngumadanin, di pa nagturpos ko. Tinawagan nak ni Manong. Hello, Leia. Kuya. Agturpos ka di matlain. Huwin, kuya. Kasi naman Diyos, kuya. Awa mati bagsak ko. Nangangato mati grades ko. Iso nga sigurado, nagturpos ah. Doon ka, no? Baka na ito'y last week. Iti umay nga bulan, kuya. Sige. Agawin ak na. Hala? Hagbakasyon ka, kuya? Kawan, upatin nga tawan. Nga daag dito sa Saudi. Ewanan niya. Kaputa, ang persira kini mapangka. Dalbasan ito muna kontrata. Gusto ang bakasyonan. Kaya tumag ko at andaran, diba nagturpos mo atin ko? Gaman na, kuya. May si marong karman nemi ni tatang. Kumusta ka, nanak? Nagturpos ton next week. Umayak to. Kawa na. Adan tumatan ni Manong Bert. Baka ito no lawas na. Before the graduation kat adanton. Kablawang ka, anak. Dila mamin anak niya. Turpos ka. Kumusta naman ang diri kakabsat ko? Siyad naman. Nagbasbasa naman tayo. Kumusta naman may katuwang asawa yo? Abay nga di yo ayaw maambukan na kami. Dumteng to ang guntaway. Abay nga di awisan mo ko adtoy. Ti asawa yo kan diri kapsat ko. Di da kahit tumay. Takapay mat. Basta. Nirulang mo, nabiksamot pa lang. Baga, maadaan to ti apo ko titood. Apay, dakdakilang anak na, ni Lola. Kada, kakapsat ko nga madadata tayo. Inauna na siya. Siguro, adamatin na apo ko ni Nanang itituod kadigidi kakapsat ko. Dakay kadilang tatang ti pinanawan ti asawa na. One, kada kami nga kakapsat saklan ti nadaan ti duwang asawa. Ti mo na nga nanang yu kini Manong mo Bert pinanawan na tayo kundi may kaduwang asawa kita. Tatang, saan to nga tangagpakita ni Nanang? Dahil ka mo sungbatan, anak. Diyan ka mo sungbatan. Adun nga taon. Lumanot taon mon, kastat kapautan ti panahon. Sipod pinanawan na tayo ni Nanang mo. Unan niyo. Anak, may sakan tumatan nga ina. Kat nakas pagarigan, dadanton, anak mo, asawam ka anak mo. Saan mo kumatultuladan, tinaramid ti inayo. Agbaling kumalat nga napatag, kapapatgan kanak ka nga ina, ti anak. Wandang, Jack to kayat nga mapadasan na kita anak ko, tinapadasan mi kini Manong. Kayat ko, ngagtalinaan to, nga inada. Aging ka, nga makapag-aasawa da. Nasiyad no kastana. Nasiyado na. Dimteng nga ruden ni Manong Nemi ket kastaunay ti irot pa naginarakop mi ngagkabsat. Kuya, thank you. Sinuportaran na. Ato pala masapol mo. Ag-review ka ba eh. Sakan to agtrabaho. Ket no, danton trabaho, panunutak tumatan di bagik. Katuwa na, kumusta ka matan ka girlfriend mo? Awan ti girlfriend ko ita. Kada ti girlfriend mo, hindi. Iti pa nag-Saudi. Nakiasawa matan ti sa bali. Saan nga nakauray? May ka mo nung kanubiyang na jay? May katlo. Nga mawang pati may kapat. Siguro, no danton may kapat. At danton nga tamat yung trabaho. Panunutak tumatan di pa nagpamilya. Sapay ko kuya.
Tasang ka makapatang iti babae, kakas iti aramid ni nanang. Timang panaw kanyak, amang panaw karagitan nak. Hoy, sabi ko ma. Nga makinggan ang tadyak pala mo no apay nga. Pinanawan na ta ni nanang. Tisong ba't di tatang? Di na maanusan dirikat. Iso nga siyak, isa ganaak, ti panang pamilyak, tapno ti kasta, kat saan nga narigat, ti kasasaad to tagbaling asawa. Nunas ka ng mga asawa, kaya tinaanos, nga amo na tirigat, aramidag. Tapos ang gading nga naanos ni nanang, naruam siguro tinamay, hanapadpadasan siguro dagiti, napadpadasan na idi agasawa dan kinitatang. Nga retat nakaumaan na. Itun ka ano nga talaga. Nga damang ibaga, anak siyak ti inam. Nga hindi pa ilang asal salud-sudek. No intun ka ano. Kaldawan ti graduation manunemi ni Manong tinangabay kaniya. Tadatatang manunemi isudat tinang isagana ti pagpaala. Kaya malpasan ti graduation, nagawit kami kinimanong At damatan naging barkada na, nag-iinom da, naging karoba mi, kabagyan mi, manunemi ti ama, so damat ti may makipaala, adamang ipapatpat, 50, sa kagasot, 5 gasot, agas regalo da kanya. E din to ni Nelson manunemi. Nagsinakam idin malpasan ti programa. Tawagan kan to bigat. Tapagtulagad na ito sa dutin ta pa nag-review. Kinunana. Kabigatan dedi manunemi nga pa nagpaalak. Tinawagan ako ni Nelson. Umakadagasan. Haanen. Ibagamaltan sa din pagdanunak keng ka. Dali na kadikayat nga yaman mo. Kanimanong mo. Katsi ka nga Aba nga, di sikat umuna nga mangyamam mo kanya kadagiti parents mo. Aba nga sa kasungbat nga sigod. Una saan da ka di akayat, tikas kanyak. Nga bay anti inana. Di na kadikayat digiti parents mo. Nga mako na nga broken family. Tinaggapo ka pamilya. Ha, Nelson? Ang nga problema dita. Awan ti sabaling agpili no saan nga siya. Uri sanda ka akayat di pamilya. Di kahit nga sawan. Sanda ka kayat. Iso nga dinakayat nga yung mo. Dumteng to nga mamu ka. Agribyo ta, may pasata ti board ta, agtrabaho ta, dumteng ti parang pagtulagan doon ti kalay sata. Isundot ti panang amukin ka. Kaya isuntong harod mo tin ati panang amukin ka kada manong ko, ni lola, ni tatang ko. Manong name nag-review kami kini Nelson, nagraman digdi kakadwa kami nga nag-review king gadim tengen manong name ti pa nag-exam ni. Lola, nakon. Lalaing anak. Uwin Lola, ikarakararagan nak. Talagamit nga na ito tararamita kapok. Ikarakararag ko nga sapay ko ma ta makarwar ka. Kaya nasapay ko ma ta makasarak ka iti lalaki nga talaga mangdungdung mo amang ipatagkan ka. Ni manong mo, no lagi na magtrabaho amon, pakayam amo ng tumatin di jay, agbaling nga girlfriend na mo na, agbaling nga asawa na. Agsubli ka no pa lang di Saudi, Lola. Tamad ko na. Ta agurnong ka no. Tapno adan to pang asawa na, tagbaling nga may kapat nga girlfriend na, agbaling to asawa na. Ay kaya manong nami nga rimuaren ti resulta.
Kasta ko ni taragsak mi ni Nelson manong nimi ka mata nakaruhar ka. Nag-apply kami agpadpada kumporme no sinot umunang mang tawag ka na kami. Kada kiti nag-applyan mi. Manong nimi kalpasan lang ti makalawas. Adan mang tawag kanya. Ibagbaga ng mabaling kong tag-report into no Lunes no kayat ko. Ngayon data tinak pangobisinaan. Tinawagak ni Nelson. O ana, kumusta? Nauna anak lahing Adam magtrabaho akin to no Lunes. Katsi ka. Adam matin. Bakag padpada ta. Imbagak no sa din, ay, saan tong agpadpada Hanga bale. No saan tong agkobisinaan. Mas okay. Dahil doon nag-asawa ta, agtarin adan to, taano agkobisinaan na kag-asawa ta doon. Marumbay nga mayakar ti maysa. Baka amok nga rod kinimanong kung anong name nga day din sa Manila iti pa nagsubli na sa Saudi. Manong, agtrabaho ko into no Lunes. Nasiyat no kastadin ko. Liawang problema ken. Awan ti sabali nga yurnong ako no sanga ti bagik. O na manong, agurnong ka man. Huwag gayam. Ada boyfriend nun? Andan manong, idanda ka pala ti third year college. Sorry, tasang ko na itong paltikarik. Agabali, basta bridging ka pa lang. Dito na ito mabaling ko ipanakkel. Natagpil kami iti boyfriend ko. Nagpadbada kami ti kurso. Ora iso na kit agtrabaho matin ito no, Lunes. Agurnong kayo Ito makarunong kayo, iso tumatan ti panagasawa yun. Nga maguri ka. Umuno na kagasawa kim si ka di nakununaan. Uy naman alis na mga nagumanat to ni Nelson kat maunaan da ka. Yung baka mukmet ka ni tatang maron na nga dan trabaho. Kasta o na matiragsak ni Lula. Idumtengen, dahil nga Lunes manong nimi, excited ak launay. Hindi pa nagrubrubuat ko. Hala, excited dati accountant nga po ko ka. Lula, ito mo na nga sweldo, i-date kanto. Hindi kaya mo sa unang i-date. Imo na kanto. Mabanda, ag-lunch, uno ag-dinner, iti-restaurant, uno sanggat, kalpasan na ta, ag-shopping ta. Halawan ang pok. Naman. Kaya nagananad kayo sa salon natyo, Ag-maintenance kayong ket. Amapaw. Saan ko nga ipapaunag digitay madi nga ipaunag. Managnatengak matamong deta. Jak mo doon mag-jak pa nagsinsida ka digitay makapa-high blood ka da, makapatawad sakit. Agapo ko aktupay keng ka. Apaw. Nga saktot ba ngayon ka digitay apukok titoon. Manong nemi umuna nga lawas iting kamba nagtrabahon ka ni Nelson. Iliawisan na nag-dinner date kami trabi iti Friday. Imanugot ak karon manong. Nagawid ak palagi muna nga nagpakada ka ni Lola nga da date mi ka ni Nelson. Ada trabaho yun kagpadpada amang ano saan kayo nga makatupal. Lola, datot kang kanahin mo nga laglagay pa na po. Agdinan kayo, iti boyfriend mo, liklik kam ti arak. Diyak pinaraman ng ti arak yung magbagayo. Jasi, kaskaroon ako nada. Ang mga adan to orderin ni Nelson nga arak, kat uminom kayo ito nga dua. Idi ka natagpil kayo, baka makainom kayo sa malin. Ha? Well, Lola, nagamarak inireta nga pamabagayo. Kinagpay sumanong. Nangin ko nga the order ni Nelson nga arak. Yun unom na Jowain, ha? Ayo, yes, sir. Sige, data lang to order ko. Yun unom Jowain, kaya di mapulutan. Kinitak. Apa yung na-order ka ta arak? Pagpaimas ti pandangan. Di mo ba napatasan ti minom?
sampay. Sige. Basta na'y mangpagustuak man no ka kanagitay kasinsin ko no, adapasken. When no adapasken sa balay kaya siyempre suminsimak. Tsaka kahit lalaki nga amor at uminom. Sweetheart, pakikisama, pagpagusto. Diyak pinapuutang nga na baratek ka. Diyak kahit ka na timarik na akong itultuloy ko pala no, sartin ko. Kasta, sigarilyo nga'y, abay damangot mo nga sigarilyo kanya, nabisituan ka. May kidiyang. Awan ti pagdanagam, nasing petak. Awan ti mading ambisyo. Sa anak nga sigarilyo, hanak nga mamartek. Sa anak nga sugador. Kagunan ti amin, sa anak to nga babae. Siksikan to lang ti babae ti biyak ko. Dinak napilit di Nelson nga iminom manong. Idinarek na ng tinom na, malpasan ti pandangan mi, manunay mi, naglaingan ng agchansing. Gorek ka ha. Tsaka itikas na Nelson. Kaya, sorry, nakainom ka amin ka. Bagaman di ka mabartek at nabartek ka mantin. Agmaneho ka ba magkaroon? Aging kotse na yung kotsem. Kotsem ko na karoon. Kotse ka. Pinulod ko. Ngayon gumatangak to. Aglunak to. Sika. Hindi ka mo tamog drive. Di susuruan ka to mag-drive. Tamnod na tumatin kotsem. Ha? Agkarlon ka to. Manong nimi iliw damok nga sweldo ing karik kanilola ket tinumpal ko. One. Karitit may sabulan ko manong nimi, siyempre, kas iti dati nangupay na ko na tibukod ko nga account. Narito'y ko manong nimi nga deposito. Tiya, ornungek. Tilayang iro, alaik manong nimi kitayo, umanay para kada kami kinilula. Oretano, dadumakit pasaray agpawit ni amanong para kada kami kano kinilula. Ngayon nabayagin nga saan nga ng tanitatang manong nimi ta doon kanumat paggastuan nanta. Siyempre, damat na nagbasbasa digiti kakabsat ko. Nataka nun high school digiti at tungo. E di may sangal daw manong nimi nga kaadak ito bisina dito yung bangko. Di masidag ti gwardya. Ma'am? Yes? Ada makasapul ka na kayo, Jerwan. Abang hindi mo pastrikin. Saan nga mabali, ma'am? Habang ka customer. Mabali ka din nga. Iorenak, aging ka na break time. Sinda dyan. Babae lalaki. Babae. Ano din baga na kinasesyon na? Oh, mate, basta dito ka din nagtrabaho ko. Una na, baga na dinagan mo, ma'am. Complete. Iwan ko na. Di mo dinamag-note nagan na? Anat lang, Ana? Ito, nakutong, ma'am, nga ko, Sladan sa pakiti ko, Nga dadarga po na no apang ang kahit napastrakin ka po tayo. At dan sa pakit, yan na. Dan sakit-sakit na. Sige. Ibagam kong ko na rumwarak to yung turo at ano ng break time. Sige ma'am, thank you. Nagkuretret timuging ko manong name pinadas ko nga inam mo no asin no. Asin no pakasapol kanya ka bakit? Diyos ko. Ito ka din. Di ba nakasungbat na kita sa lutsod ko? Awan ti sa bali atapek manong nemi nga kasapulan kanyak no saan nga tiinak.
Rimuarak nga road ba nung naming into duty driver, into duty security guard no sa dintayan ti makit. Nakatugaw iti suli nga nagtalupisak. Diyos ko, isungatan da ito ti inak. Apay kasat lang na. Kasla, nabakbakit pa yung ngim ni Lola. Wano, lulang ko. Iti mother's side. Baka isot makaibaga no sa dinutayan, nanang ko. Baka lulang ko na ito eh. Nana, masapuldak ka no. Yung karigatan ti bakit manong name iti makdir. Ni, kinaluban na manong name iti bibig na. Sa naguyak. Medyo nagatrasak manong. Ang mga namakaakar at sakit na ito ko na. Sino ka? Anyat masapul mo kanyak? Anak, siyak ti inam. Manong nemi, addan bakit nga mangibaga iti anak siyak ti inam. Diyan mo manong nemi no anya ti mariknak. Kasla agdua-dua. Kasla awang gagar ko manong nemi nga makangag nga adda bakit ang mangibaga nga anak siyak ti inam. Hana ka nagtimek. Inulit na laing, kalpasan ti panaguyak na. Anak, siyak ti inam. Hanak lata ka nagtimek. Tadya ka mo't no anya ti bagak manong. Ngamiti may katlo agundaw ay manong naming imbaga na anak siyak ti inam. Si kati inak? Kaya sa dinutayan mo, ididamok asapulan no sa dinutayan ti inak. Isumatin sahang nakasumbat. Among gani, nga didanakam ko, katsap sa pula ko na sinutinak. Dinamag ko kini Lola. Dinamag ko kini Tatang. Dinamag ko kini Manong Bert. Sungbat da. Talo pa ila kanong abulan ko. Dito lobong idi tapumanaw ka. Apay nga pinanawan na kami. Sa dinutayam mo'y dagkasapulan at iti na. Pagkawanin na, anak. Gananyan masapul mo ita. Apay, nga ita ti pa nagpakitam. Dakda kami ka dilaing ginimanong ti anak mo. Saan? Di kami? Ginamay ka sa tilangam. Binaybay andak, nagiti anak ko. Kalbasangan na tayo, di amada. Oray no na pindas ti biyag, nagiti anak mo. Nag-asawa na nga saan nga nagturpos iti kolehiyo. Imbagin ka, anak, na nakaturpos ka. Nasikata na mabalin na. Nalbasan ti break time. Sumanik ako nito, Nek. Anak. Ano na kita? Bit-bit mo. Ano kita arwate? Mabalik lang, sublan ng kanto. Guard. Yes, ma'am. Pagkikit kita, ha? Sige, ma'am.
Hindi makastrek ako manon na mitunig, ginalak di cellphone ko, tinawagak ni Manong. Hello? Sorry Manong no, nakadisturbo akan ka. Papayahan ka di madamat trabaho? Level pas laon di break time. Manong, malagi mo di kunak, nga dumting to ti gundawa nga da bakit nga mga baga anak siyak ti inam. Tapay adan. Adan Manong. Masaksakit. Kaslabak-bakit pa yun ni Lola. Ano taramidak Manong? Ada itiruar ti bangko. Ape ka no? Anat napasama kang kuwanan? Natay ka no ti asawa na. Kat binabayaan di kiti anak na. Nag-aasawa na ka no hanggang nakapagraduar di kiti anak na. Binabayaan naman tan, islasahan ta kayat nga pasang bayan siguro Kabuti nga siya kasad na. Ada sa sakit na. Naunag ti uyak na. Ading ko, may advice ko kin ka. Diyan tangi sikat imo na nga nagpakitaan na. Sika maglang ko na nga, sakit na. Abi nga sa mga i-confine to hospital. Rumpeng ka di. Inyam amunakin ka, tibagi na, anak siya ti inam. Saan ka di nga dahitat na bayagan nga sa urayem? Dimtengan, no siya kumata nagpakitaan na kat kasasaad na. Ading ko sigurado, magayabag ti ambulansya, nga mangilugan kang kuha na tapno may confine. Sige Manong, dadang arot teramidag. Wanading ko, rumbay nga mamakawang ka. Rumbay nga laon nga tulungan ta ita. Toore ada nagkurkurahan nga karata. Inatang tulat ta. Agaman Manong ito itang advice mo. Di mawagak nga rod marong nemi ti ambulansya ket nakigtut manong nemi di kiti. Guardia iti adag sardeng ambulansya iti sangot ti bangko. Pero muwarag. Ma'am, apay ada ambulansya? Pa-pick up ko ni nanang ko. Nanang mo dyan bakit, ma'am? Nanang ko. Sabi no, may confine sa hospital. Nagpakada akya di boss. Kuyugik di na. Inlogan bingarod manong nemi ni nanang iti hospital. Kat pimpakad da amismon manong nemi iti unag iti hospital. Uno ambulansya. Nagiti na scan nga ipakad da kay kuwan. Anak, pangibanan nyo kanyak. Nanang, nus ka na maagasan kayo. Hinawakan na ko tinanang. Gabutada kayo matlanag ko na. Nasikatin na. Agyamalak anak. Agyamalak. Takalbasan nga binabayaan kayo. Kat saan nakamita? Saan nakita nga baybayan? Hintawag ko kinimanong Bert no. Yung trumbeng nga namidag. Kat dito ti ko nana. Iso nga hospital ka. Tapos maagasan ka. Kaninton maagasan ka, agawit tanton sa dibalay. Iti ayan ni Lola. Mga no, kagura naklata ni Lola mo. Ano yung tikat mo sa wanang? Kang kanayon na namin nga apahain ni Lola mo. Idagasawa kami kinitatang mo. Ano yung tikat po na? Gapumit lang ganyan. Gaputi kinasadot ko. Basol mo matgayang. Rumbang laon na apaan na ka ni Lola. Gaputi nasadot ka manugang na. No hanggang laki nagsadsadot ton, hana ka tumatang na apaan ni Lola. Han? So nga basol mo matlay di. Nagyamanak anak. Nagyamanak. Nabiya kayo pa nga ka anak ko. Ito mo na nga sawak pasandak ng baybayan. Agyaman na. Nanang, ada pa lang biyagyo. Diyo ka di kayat ngo sa rin, tinabati pa nga biyagyo.
Tapno sulnitan nyo, di kita nagkurangan mi kinimanong. Haman anak, na itatirantag. Sulnitak na kita ito nga nagkurangan ka na kayo kinimanong mo. Pinakaamuak manong nemi ni tatang kada umat iti makunana. Nanang yuso na. Rumbeng laeng anak ko. Napakawanan nyo, awatin nyo, estimarin nyo, ipaayo, di kasapulan na. Tapno dan tumitan pigsa na, nga mang sulnit kada kita kurangan na kada kayo. Inagawid ak dito'y balay, manong nemi, imbagak ng dagos kinilula. Ay niya, nagpakitan kang kaninarang mo, kadada di ospital. Nga ba tumasakit, Lola? Nabagaya na gaya man, no apay nga pimanaw. Nagkapunan no apay nga pinanawan na kayo. Apapahain nyo ka no isuna. Ha? Ung-ungtan nyo isuna. Ay, kasano nga jak ungtan kat sadot. Paisurok, di na kayo paisuro. Hanggang bali, Lola, saan to ka nun nagsadsadot? Agad no saan to nagsadsadot? Agad na ano na sayat kanyak nga malugang ko, akit na sayat, akmat kang kuha na nga katugangan na. Hawan din ti problema manong nemi irita may ruwarin ni nanang iti ospital kahit kastauna iti panangbuyak ti panagin narakop da nga katugangan. Nanang pagawarindak ka na gini nagbasbasulak kay ka. Kita sika may ladi diti ngamin ti ayan na dita. Anta nga kasurutan nga katugangan at natangsid ka man nga sadot ka man. Sa anak ton nga tangsid nanang. Sa anak ton nga sadot. Nakakit awang nga rin si problema. Mabaling mo ti mga asawa. Leia. Ni Lola man tabi nga. Kitap doon kasi takitanda man apo ko titood nga apo ko ni nanang mo. Tanduha ka mo ton nga katugangan ti mga iwan ka nagitan na kiyaw. Nga minuray mi manong nemi ngay muna nga nagasawa ni Manong kalpasan nga duwan nga tawin nga trabaho kami kini Nelson. At siyempre, ni Manong nangasawa, nadanti may bukod nga balay, karuba mi Manong. Si Maruno kambatan nga nagasawa kini Nelson, iti sumuno nga tawin. Kahit iti agdama manong nemi, duwan dagiti anak mi kini Nelson. Pinadakkel mi manong nemi ti balay nga nariingak nga dito iti pagyanan mi. Siya, ni Nelson, dagiti talungan nak mi, ni Lula, kini nanang. Nga nasayadan nga katugangan at hambatan nga sadut kan saan matan nga tangsit ni tatang ay ni nanang. Tultulungan mi manong nemi dagiti kakabsat mi nga putot ni tatang iti may kaduwa nga asawa na. Tapos ni kasta, kahit makapag-graduar ng tumat, akas kanyak. Kahit napintas matibiyag ni Manong, tati asawa na Manong nemi, kahit may samit nga nurse. Dito nga rin, ti pagkasaritak, Manong nemi, kahit thank you. Iti laing mo nga ng urnos, kalpasan nga nag-insan kayong ka dito Italiana. Iti ta ibagam nga kasabulan, ti pang Mother's Day nga istorya. Sud ka po nga nagsurat at tapudpud noon na dito, anak siyak ti inam, deta idi. Iti imuna nga nangigkuatimag, ti may sa nga bakat, nagsapsapul kanyak. Tuwing nga rin, nagyaman nga pagaya mo, Leia. Leia, thank you mating ka pa ng iburay, ti pang Mother's Day story. Thank you kada kita nagdengeg.